Kasama mo eh. Bagas eh. City po, may sunod po sa ilang kabahayan sa Valenzuela City. At yan po ang tinututukan ngayon ni Alan Gatos. Alan G, kumusta dyan, Alan G? Makakalipat ang mahigit 4 na oras ay naabula na ang sunog na nangyari dito sa Quinto Logan Tibagan sa Barangay Quezon sa Valenzuela na kaninang madaling araw. At ayon dito sa Valenzuela PMP, mabot ng hanggang ikalawang alas pa ang sunog na nag-declare para din sa ganoon ay malabot pa yung nasa 20 mga bahay. Maaari naman ang pagkakuna dahil sa masisipang kalsada papasok at kinailangan pa na pagtungtungin ang mga hose ng tubig para mapuntan sa mga nagsunog na bahay. Sa sobrang sikip ng kalsada, ang ilang mga malalaking truck ng bombero ng Bureau of Fire Protection ay hindi na nakapasok dito sa pinalagyan natin dito sa lugar. Ang ginawa pa ng mga bombero talagang yung ibang mga hose ay pinadaan pa sa mga bubong para na sa sumabot lamang doon sa pinangyayarihan ng sunog. Sa sobrang sikip din ng kalsada, talagang yung pagdikat at saka yung ilang mga kababayan natin, nahirapan din na makuha yung ilang mga gamit. Pero yung iba, wala nang naisalba na mga gamit sa mga nasunog nila na mga bahay. Kwento naman ng ilang residente, nagsimula ang sunog kaninang madaling araw kung saan may narinig mga sila na nag-aaway matapos ito. Nang malingan sila ay malaki ng apoy at sunod-sunod na nagriyap ang ilang mga bahay dito sa lugar, lalo pat magkakadikit na yung sa masisipang kalsada ay gawa pa rin na naligtong mga kababayan natin na narito at talagang kumikita na ito yung bababa yung napakasikip po yung mayroon na pinasok natin. Ito, pinapakita mo doon. Dalawang suot na yung tipo Tapang po. yung isa tumatagilid para makalusot mo isa ganyan pala. Ganyan ka sensitive yung mga kalsada papasok dito sa mga bahay sa nangyari yung sunog ng Quezon. At mula sa pinamabigos papunta dito sa Tibagan, malay-lay pa papunta doon sa mga lugar kung saan nangyari ang sunog. Papunta sa atin, may narinig lang sila na nag-away kanina madaling araw at kinasasali pa nag-layup na dito sa kanilang mga bahay. Pakinggan natin yung piling na kapalayan natin. Balita ko, dalawa yata mag-asawa eh. Natapos, nag-aagis yata ng
bago. Traffic na naman. Ay, naman. Traffic pa din. Hi, good morning. Welcome to Putong Star. Isang one-piece chicken. Yung with egg po. Oo. Pineapple and drinks. Thank you. Sorry, wala na po kami pineapple juice. Bali, apple juice lang po. Minute Maid. Thank you. Regular lang po. Sinungaling siya para itago itong mga personalidad. Kaya dapat i-pangit. Direksyon, tinatago niya itong mga personalidad. Hindi niya sabi kaagad. Yun ang nakikita na kung feeling. Yan po ang kilig ni Senator Sherwin Gatchalian at ni Nancy
por kilo a las 6:28 na po ng umaga. Radyo na. Viva! Melo del Prado sa Super Radio DJ Noli. Mga kapuso, ayon sa mga pag-aaral, ang taong may arthritis, madalas may ibang karamdaman din. Kaya dapat careful sa pagpili ng pain reliever. Kung hirap, may plana. The most prescribed Naproxen brand with doctor. May pag-aaral na ang Naproxen na rin ang plana ang may mababang risk. Kapuso at pa mga kapuso, mabilis ang kita ng plana that works with fast and easy. Nagmamatagal ang hawa ng hanggang 4 hours. Kaya pag nagpangamba sa pain reliever, no worries. Mabilis panahatan. Mag-plana. Naproxen sodium is the generic name of plana. It's simply prescribed with doctor. Ito dito ba yung nakukulong ng mga ba? Parang magdaya rin at yung protocol at typhoid. Disenteria at iba pa. Gumamit ng Aquahab Water Purification Tablet. 6 pesos lang ang bawat tableta. Tumawag sa Barrett or Pamay Coalition Hotline. Area code 0287-200 at 0917-050 Process of sourcing niya po generic ng mga potas. Yan po yung mga bibili sa generic pharmacy, generic drugstore, South Adventures, Nationwide, sa Destiny Brand at Tomatos Drugstore. Good morning. Ano yung with egg boss? Hindi. Yung one piece chicken with egg. One piece chicken for your small orange. Large. Tapos, Ito yung top.
Pero yung gitna, yung hindi naman kailangang i-admit, pwedeng gamutin ng 2-3 oras. Tawag namin yung mga doktor doon is urgent care. Ito ay mga clinics na magkukomplement at itatanggap sa ating mga pasyente na kung yari ang bata hinihika, marami tayong mga kabataan na ganyan, no? Hindi naman sila kailangan i-hospital, baka kailangan lang i-nebulize, tapos napapauwi rin. Hindi sa pupayain mo sila sa ospital na mahabang pila, doon mo sila dadalhin. Yun ang plano. Opo. Ano po ba ito? Siyempre, barko po ito. Iikot po o mag-station na po, hihimpil na po doon sa mga tinatawag natin na mga island provinces sa municipalities. Ganun po ba plano sa Dr.? Asek, that's it. Yeah. Doon po. Hello. Kaya, putol-putol. Alas 6:36 is floating clinics. Ayan. Rekomendado ng DOH kay Pangulong Bongbong Marcos. Kahit nga din sa mga probinsya, may mga hospital na sila doon eh. Kulang pa rin sa doktor, kulang pa rin sa pasilidad eh. Ano kaya ang laman nito mga floating? Pagkatuloy ito, itong floating clinics na ito, ano kaya ang laman nito? Kompleto kaya ito sa mga, ano ba, yung mga pasilidad, no nga? May x-ray ba ito? Meron ba itong ultrasound? Ano ba meron dyan? Oh, at meron na ba talaga na ganyan po ngayon? At mas pararamihin pa. Alas 6:36 po oras po natin. Ayan na po ulit si Asek. Asek Domingo, hello. Asek. Hello. Yeah, sorry na. Mobile kita tayo. Oh, speaking of mobile, yeah, yung mobile natin, yung parang mobile clinic yung konsepto ng ating floating clinic. Pero pang dagat kasi siya. So, pwede siyang umikot kung depende sa budget natin kung ilan yung magagawa natin. Pero ang priority natin talaga is yung mga isolated islands sa municipality. Ganun po. Okay. Okay lang po. Meron na po kayong mobile clinic sa kaya? DOH? Hindi yung floating, yung mobile clinic, nag-compare na ang DOH, kung yun nakakamali, yung total order is 1 per province, sumabot ng 283 provinces. Pero may assets ang i-deliver. Yung mobile clinic, which is the inspiration for the floating clinic, ano naman siya, isa siyang land, parang poster ba yun, yung maliit na poster. Tapos ang idea is, meron siyang diagnostics ng, hindi nga siya parang hospital, pero kaya niyang kumuha ng dugo, ultrasound, x-ray, at kung kaya may mga buntis, pwede siyang tignan doon sa mobile clinic na yun. Yung floating clinic, meron na kayo na? Yung floating, wala pa nakaplano yan, pero meron tayong mga sea ambulance, Belo. Yung mga sea ambulance, ang kanilang purpose talaga is transport lang. Ang pinagkaiba na ng sea ambulance sa floating clinic, yung floating clinic, pwede nang tumingin, pwede nang mag-diagnose at basic treatment mo. Kasi yung ambulance, kailangan mo lang i-stabilize at naging sa pinakamalapit na hospital ang ating pasyente. So, ano po ang lalaman ng floating clinic na yan? Ano po mga meron dyan? Asek? O yung ating, yes, ang ating konsepto yan is yung tinatawag na urgent and ambulatory care. Ano yung mga halimbawa ng urgent and ambulatory care? Na mga kanina, kung yan yung paralisa na kailangan mag-hospital. Number 2, yung mga basic na sugat, hindi yung agong buhay, pero yung mga trauma, kunyari, sa, for example lang, sa mga lugar na mga nakasasal sa Philippines, so water sports, nagpapalian, ganyan, pwede yung gamutin, pero hindi naman kailangan ng operahan. Number 3, ang mga yung pagpapasuga, although primary care yan, siyempre, nagsasabi rin yan na check-up. So, pagtitingnan ang nanay, ang BP, kayang gawin ng mga mobile or floating clinics yan. Maganda po yan kung talaga pong mangyayari po yan at saka regular na makakalikot po. Maaari lang iba doon, nandun na po naka-standby. Lemon Dew. Mga floating. Kasi ano yan eh, nandyan na po lahat. Ibig sabihin po, sabi niya, pwedeng may x-ray, may kung ano na dyan, ano? Na mapupuntahan ng ating mga kababayan. Opo, so... Yes, yun ang plano natin, Melo, kasi ang sabi nga ni Secretary Ted, yung first sa kanyang isa ay priority agenda. Bawat Pilipino ramdam ang kalusugan. Yun, literal na kailangan mailapit sa kanila, hindi yung papapunta din mo sila sa malayo. Tama po yun yung access. Diba, talagang tatawid pa ng dagat po para makapunta doon sa mga clinic pa lang yun, di pa hospital. Yung palang Sultan Kudarat po, meron na yan eh. Hospital pa nga eh. Yeah, yun ang actually inaaral natin ngayon na model. Kasi siyempre sabi nga nila,